Habang nag-iisip tungkol dito, tinawag siya nito at tinanong kung ano ang tunay niyang pagkakakilanlan. Bilang tugon, ngumiti si J. Juan at nagtanong kung nakalimutan na niya, na nagsasabi na alam niya ang kanyang pagkakakilanlan. Pagmamasid sa kanyang mga ekspresyon, pabiro niyang itinanong kung siya ay nagdurusa rin sa pagkawala ng memorya tulad niya, na naiinis sa kanya. Pagkatapos, hiniling niya na ibalik niya ang bato na ibinigay niya sa kanya kanina, ngunit ipinalam niya sa kanya na nawala ito sa kanya. Frustrated, tinanong niya kung paano mawawala sa kanya ang isang mahalagang bagay, ngunit nagsimula na lang siyang maglakad palayo. Pagkaraan ng ilang sandali, umupo siya malapit sa apoy, medyo hinahanap ang paligid na mapayapa. Samantala, patuloy na hinahanap ng babae ang kanyang bato sa paligid at sa kanyang backpack. Ngunit hindi niya ito makita, na lalong tumitindi ang kanyang pagkadismaya. Lumingon si Jay sa kanya at sinabing alam na niya ang kanyang pagkakakilanlan, Nainiwan siyang nalilito sa sinasabi nito. Nililinaw niya na ang kanyang pagkakakilanlan ay na siya ay isang tao, na nagiging sanhin ang kanyang puna kung siya ay ginugulo niya. Habang siya ay nakaupo sa tabi ng apoy, tinanong ni Jay Juan kung siya ay isang tao, at sumang-ayon siya, na nagsasabi na siya ay halos tao. Nang marinig iyon, ikinuyom ni Jay Juan ang kanyang kamao, tinawag itong mahusay, habang nakatitig ito sa kanya na nalilito, iniisip kung ano ang nasa isip nito. Tahimik na nakaupo sa tabi niya, iniisip niya kung sapat na ba ang pagiging tao para magtagumpay. Habang naglalakad palayo, tinanong ng babae kung wala ba talagang alaala si Jay Juan na kasama siya sa makapangyarihang lupain. Bago siya ay dumating sa kaguluhan at siya ay sumasang-ayon. Nang marinig iyon, sinabi ng babae na sobrang ingit niya dahil nawala lahat ng alaala niya. Nalilito, nagtanong si Jay Juan kung ano ang napakasarap sa mawala ng mga alaala. Bilang tugon, sinabi niya na ang karamihan sa mga tao sa Keyos ay maingit sa kanya. Dahil ito ay malinaw kung bakit karamihan sa mga tao ay dumating sa kaguluhan. Nang marinig iyon, lumingon sa kanya si J. Juan at nagtanong kung paano siya napunta doon. Bilang tugon, huminto siya sa paglalakad at lumingon sa kanya, na sinasabi na kung malalaman niya ang itatanong niya, pagsisisihan niya ito ng gusto. Pagkatapos ng mahabang paglalakad, sa wakas ay narating nila ang isang lugar na tinatawag na Gorgon Fortress, at ang sabi ng babae na ito ay isang nayon. Habang naglalakad patungo sa kuta, nakatagpo siya ng isang lugar na kahawig ng summoning ground sa unang palapag ng tore at nagtataka kung ano ito. Sa sandaling iyon, isang mahinang liwanag ang nagsimulang lumitaw mula sa lugar, na humahantong sa paglitaw ng hindi mabilang na mga tao na nagsusumamo na maligtas. Napagtanto ni Jehuwa na ang lugar na ito talaga ang summoning ground para sa mga patay, habang sinabi ng babae na tiyak na nahanap niya ang sagot kung paano siya nauwi sa kaguluhan. Pinapayuhan niya ito na huwag itanong ang tanong na ito. Sino man sa lugar na ito at tinatanggap siya sa mundo ng mga patay. Nagtataka, nagtanong si Jay kung ang isa ay mamatay sa makapangyarihang lupain, magkakaroon ba sila ng kaguluhan? Pagkatapos yun, at sumang-ayon siya, na nagsasabi na pagkatapos mamatay sa chaos, ito na talaga ang katapusan, at ang mga tao ay nagiging sustansya para sa puno ng ilusyon. Biglang lumabas ang mga bantay sa kuta, may hawak na damit, at inatasan ang mga bagong tawag na bumuo ng linya, na nagsasabi na sila ay dadalhin sa speech hall. Habang namimigay sila ng mga damit ang mga tao, tinawag ng babae ang isa sa kanila, na tinatawag siyang James. Paglingon sa kanya, tinanong ni James kung bakit siya biglang nasa northern checkpoint, at sumagot siya na dumaan lang siya at humiling na papasukin siya ng mabilis, na nagsasabi na alam nila ang kanyang pagkakakilanlan. Ang pagtawag sa kanya bilang Mino, humingi ng pasensya ang tao. At nagsasaad na sila ay inutusang suriin ang lahat ng papasok sa fortress at dapat ay may pagkakakilanlan. Bam aling kay J. Juan, tinanong niya kung mayroon itong pagkakakilanlan, at siya nagsasabi sa kanya na hindi niya ginagawa. Napagtatanto na mahirap makapasok kung wala ito, pinuntahan niya si James at sinabing nakalimutan niyang dalhin ang kanyang pagkakakilanlan. Nag-aalok sa kanya ng sungay ng isang bihorn, hiniling niya sa kanya na gawin ito. Tinanggap ni James at malakas na sinabi nito na sinuri niya ang kanyang pagkakakilanlan at pinapayagan siyang pumasok. Pagkatapos nito, lumingon siya kay J-Hwan, hinihiling sa kanya na ipakita ang kanyang pagkakakilanlan, ngunit inihayag ni J-Hwan na wala siya at nagtatanong kung ano ang mangyayari sa ganoong sitwasyon. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Mino na siya ay nasa problema at kung hihilingin niya ang kanyang tulong, maaari siyang tumulong sa pag-alis sa sitwasyong ito. Samantala, nilinaw ni James na walang tamang pagkakakilanlan, hindi makapasok sa kuta. Nang marinig na tumahimik si Jay Juan, na iwan si Mino na nag-aalala tungkol sa kanyang mga intensyon, naghihinala na maaring iniisip niyang patayin ang mga gwardya at pagpasok sa kuta. Gayunpaman, mabilis niyang inalis ang pag-iisip sa paniniwalang maaring siyang maging baliw. Pero hinding-hindi gagawin yun. Gayunpaman, inilarawan ang buong eksena sa dahil sa pagkabalisa, sinubukan niya itong pigilan, ngunit mabilis na naglabas ng kristal si Jay Juan at ibinato kay Carlton. Nang makita ito, si James, na tumanggap ng suhol mula kay Mino, ay nagsimulang sumigaw kay J. Juan dahil sa takot at kahi kay Carlton na patayin siya kaagad. Pagtingin sa kristal, tinanong ng kapitan kung ang pangalan niya ay si J. Juan, at sumagot siya ng oo bilang tugon, ang kapitan ay ngumiti at sinabi na siya ay naghihintay sa kanya, na tinatawag siyang emisaryo ng bulungan ng USA. Bilang isang hakbang sa pag-verify ng pagkakakilanlan sinusuri ng kapitan ang antas ng pagkalkula na katiwalian ni Mino, na lumampas sa 15%, at pinapahintulutan siyang magpagamot sa lalong madaling panahon. Ipinakita sa kanya ang mga resulta ng pagsusulit, sinabi ni Carlton na alam niya kung ano ang dapat niyang gawin, at sumasang-ayon siya. Samantala, nalilito si Jay Juan kung ano ang sanhi ng mga katiwalian. Pinaalam ni Mino na wala siyang alam. Ipinaliwanag ni Mino na nag-iisip na ang katiwalian ay isang sakit na nakukuha ng bawat naninirahan sa chaos, at patuloy itong lumalaki sa pamamagitan lamang ng umiiral doon, kaya naman mahalaga ang sungay ng hayop. Idinagdag niya na si James ay nabighani dito dahil ang mga sungay ay ang tanging sangkap na panggamot na makapagpapagaan ng paglilipat na katiwalian sa chaos. Habang sinasabi niya ito, lumapit si Carlton si Jay Juan, na nagsasabi na kailangan niyang suriin siya, at dinadala ang tool upang subukan ang katiwalian malapit sa kanya. Habang dinadala niya ang tool malapit kay J. Juan, nagsimula ito tumunog ipinapakita na ang mga resulta na katiwalian ng individual na ito ay hindi masusukat. Gulat na gulat sa tool na nagpapakita ng isang error, ang kapitan, pati na rin ang mga gwardya, ay napatitig kay J. Juan. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon pagkatapos, ipinapakita ng tool ang bilang na katiwalian na 0 na porsyento, na nagiging sanhi ng pagniti ng kapitan. Hawak ang kamay ni Jay sinabi ng kapitan na ibabalik niya ang mga kristal sa kanya dahil tapos na ang pag-verify sa kanyang mga kamay. Dahilan para magtanong si Jay kung hindi niya kailangan ang mga ito. Bilang, sinabi ni Carlton na ang mga kristal na ito ay hindi isang bagay na hindi niya madaling ibigay sa ibang tao, tinutugunan siya bilang sugo ng Green Pirates. Hawak ang mga kristal, sinabi ni Jay na hindi siya ang sugo ng Green Pirates na iyon ang tinutukoy ni Captain, na pangiti si Carlton. Sa pagsasabing alam niya ito, pinayagan sila ni Carlton na pumasok, dahilan para itanong ni James kung okay lang ba na paalisan sila ng ganoon. Bilang, sinabi ni Carlton na ang mga kristal na taglay ni Jay ay hindi ordinaryong tugon, at kasama ng pagtaas ng pagtaas ng kapangyarihan ng mga individual, marami pa silang mga tungkulin. Sa pamamagitan nito, tinanggal ni Carlton ang mga guantes sa kanyang kamay, na ipinakita ang kanyang kamay ay masama na sunog, dahilan para mapagtanto ni James na nangyari ito dahil sa mga kristal. Inihayag ni Carlton na isang tao lamang mula sa angkan ng Green Pyrus na maaring gumamit ng Spectre Crystals. Sinabi ni Carlton na kahit na si J. Juan ay hindi mo kang miyembro ng Green Pyrus, maaari pa rin niyang gamitin ang mga Spectre Crystals na naging dahilan upang magtiwala siya sa kanyang espiritu. Ipinaalala niya kay James ang panahon na sinuri nila ang antas ng katiwalian ni J. Juan, at nagpakita ito ng isang error, kahit na ang aparato sa pagsukat ay hindi kailanman nagkakamali. Nalilito, itinanong ni James kung ano ang ibig sabihin ito, at ibinunyag niya na ang tanging dahilan kung bakit hindi nasusukat ng aparato ang paglilinis na katiwalian ni J. Juan ay dahil ang kanyang espirito ay mas dalisay kaysa sa iba. Hawak ang kamay ni Jay Juan, sinabi ng kapitan na ibabalik niya ang mga kristal sa kanyang mga kamay, dahil tapos na ang pag-verify. Dahilan para magtanong si Jay Juan kung hindi niya kailangan ang mga ito. Bilang tugon, sinabi ni Carlton na ang mga kristal na ito ay hindi isang bagay na dapat niyang madaling ipamibigay sa ibang tao, tinuturing siya bilang sugo ng Green Pyris. Hawak ang mga kristal, sinabi ni Jay Juan na hindi siya ang sugo ng Green Pyris na tinutukoy ni Captain. Napangiti si Carlton. Sa pagsasabing alam niya ito, pinayagan sila ni Carlton na pumasok, dahilan para itanong ni James kung okay lang ba na makaraan na sila. Bilang tugon, sinabi ni Carlton na ang mga kristal na taglay ni Jay Juan ay hindi mga ordinaryong bagay, at kasama ng pagtaas ng espiritual na kapangyarihan ng mga individual, marami pa silang mga tungkulin. Sa pamamagitan nito, tinanggal ni Carlton ang mga guantes sa kanyang kamay, na nagpapakita na ang kanyang kamay ay napaso at nasunog, na pagtanto ni James na nangyari ito dahil sa mga kristal. Inihayag ni Carlton na isang tao lamang mula sa angka ng Green Pyrrhus ang maaaring gumamit ng Spectre Crystals. Sinabi ni Carlton na kahit na si J. Juan ay hindi mukhang miyembro ng Green Pyrrhus, maaari pa rin niyang gamitin ang mga Spectre Crystals dahilan upang magtiwala sa kanyang espiritu. Ipinaalala niya kay James ang panahong sinuri nila ang antas ng espiritwal na katiwalian ni J1, at nagpakita ito ng isang error, kahit na ang aparato sa pagsukat ay hindi kailanman nagkakamali. Nalilito, itinanong ni James kung ano ang ibig sabihin ito, at ibinunyag niya na ang tanging dahilan kung bakit hindi nasusukat ng aparato ang espiritwal na katiwalian ni J1 ay dahil ang kanyang espirito ay mas dalisay kaysa sa iba sa buong chaos. Kaya naman, sinabi ni Carlton na hindi mahalaga ang pagkakakilanlan ni Jaywan dahil kailangan lang nila ng taong maaaring gumamit ng Spectre Crystals. Ibinunyag niya na ang mga tao sa loob ng kastilyo ay maghahatid ng paghatol sa kanya. Pagkadinig, tinanong ni James kung ito ay nauugnay sa kalagayan ng Castellan, ngunit sinabi ng kapitan na hindi rin alam ang eksaktong detalye. Pagkatapos nito, tumalikod siya kay James at binanggit ang pagdinig ng isang tao na tumatanggap ng suhol upang pasukin ang mga tao, nagtatanong kung ito ay tama, dahilan para maging balisa si James. Samantala, naglalakad sina J. Juan at Mino sa mga lansangan ng nayon sa loob ng kuta. Habang naglalakad, sinabi ni J. Juan na ang mga landas ay napakakomplikado, habang si Mino ay sumusunod sa kanya sa isang estado ng kawalan ng malay. Sa pagtingin sa kanya, naalala ni Jay Juan na pinarusahan siya ng kapitan dahil sa pagsuhol sa mga gwardya, na naging dahilan ng pagkamanhid ng kanyang kamalayan ng ilang sandali. Habang naglalakad sa tulay, lumapit si Jay sa isang tao at sinabing hinahanap niya ang isang panday na dalubhasa sa mga espada, nakuha ang atensyon ng taong nakatayo sa tulay. Inilabas ang kanyang spirit sword, tanong ni Jay kung may panday na kayang humawak ng espada na ganito ang level. Ngunit ang sabi ng tao ay hindi siya sigurado, habang nakangiti ang nakatayo sa ilalim ng tulay. Pagkaraan ng ilang sandali, namulat si Mino at nagulat, nagtanong kung kailan sila pumasok sa nayon. Hindi lumilingon sa kanya, sinabi ni Jay Juan na sa wakas ay lalapit na siya sa kanya. Nararamdaman at sinasabi na kaya niyang pumunta ng mag-isa na ikinagulat niya. Habang nagsisimula siyang maglakad palayo, si Mino ay nagsimulang tumakbo sa kanya, nagtatanong kung siya ba ay galit. Dahil sinubukang iwan siya sa pasukan ng kuta at humingi ng tawad para doon. Bilang tugon, sinabi ni Jay Juan na ginabayan niya siya sa kastilyo, at iyon ay sapat na, paglingon sa kanya, sinabi ni Jay Juan na sila ay napaka naiiba at inuulit na dapat siyang pumunta sa kanyang sariling paraan mula noon. Pagkaraan ng ilang sandali ay tumayo siya, nagngangalit siya at nagsimulang tumakbo muli sa kanya, na nagsasabi na hindi niya alam ang kanyang paraan sa paligid ng lugar. Bilang tugon, sinabi ni J-Juan na maari lang siyang humingi ng direksyon sa mga tao. Ngunit iginiit niya na dapat niyang tanungin siya sa halip na nagpapakita na alam niya ang lugar na ito. Nang marinig iyon, lumingon si J-Juan sa kanya, ipinahayag na naghahanap siya ng bangungot na nakakalito. Ilang saglit pa, sinabi ni Mino na maaring alam niya at kung gusto niyang siya na lang ang maging gabay niya, na sinang-ayunan ni J-Juan. Samantala hinawakan niya ang kanyang backpack, ipinagpapalagay na may mga taong nag-aabang sa kanya sa hindi kalayuan. Ang mga tambay sa tulay ay nagpapahayag ng ngiting aso sa kanya. Ang kanyang kasama ay nagtatanong kung siya ba ang taong maya magandang espada na naghahanap sa kanila? Binyantaan ni Mino na lumayas sila sa daraanan nila kung ayaw nilang masaktan. Naging dahilan ng pagkapika nila. Ang isa sa kanila ay pinapalabas ang kanilang espada kung nais daw iligtas ang kanilang mga sarili. Sinagot ni Jeihan na hindi niya ibibigay ang espada. Nagulat ang lahat sa pagkakalmado ni Jehwan. Ang mga magnanakaw ay nagtatanong kung hindi nila alam ang uri ng sitwasyon na kanilang kinaroroonan at sabihin sa kanya na ibigay na lang ang espada kung gusto niyang mabuhay. Mayamaya -maya lang ay tumakbo na ang dambuhalang kasama nila pasulong upang salakayin si Mino dahil sa pagtanggi na ibigay sa kanya ang espada. Gayon paman, nang siya ay aatake na, si Jehwan at namagitan pinuto lang magkabilang braso ng tao, at tinulak siya ng malakas na bumagsak sa pader, na ikinagulat ng lahat ng kanyang mga kasama. Habang ang matipunong tao ay nakahiga sa lupa, si J. Juan ay naglalakad patungo sa kanila, na sinasabing sila ay lubhang nakakainis, at inilabas ang kanyang espada, na nagsasabi na kung gusto nilang lumaban, maaari silang lumapit sa kanya. Dahil sa galit, ang iba pang mga tulisan ay sumugod sa kanya. Nagtatanong kung paano siya nang ahas na saktan ang kanilang bunsong kapatid. Hawak ang kanilang mga armas, sabihin na ipapakita nila sa kanya ang ugnayan sa pagitan ng magkapatid, habang itinutok ni Jay ang kanyang spirit sword sa kanila, dahilan para magkasagupaan sila sa isa't isa. Pagkaraan ng ilang oras, hawak ni Jay ang kanyang spirit sword na may transparent na dugo ng mga kalaban na tumutulo mula rito. Tinatawag na kamangha-mangha ang kanyang kakayahan, Nagtanong si Mino kung paano niya matatapos ang lahat sa isang saksak lang, at ibinunyag niya na ito lang ang alam niya, nakakagulat sa kanya. Inihayag ni Mino na ang isang taong kilala niya ay gumagamit din ng isang pamamaraan na tulad niya, ngunit ang kanyang diskarte ay isang hiwa, hindi isang saksak. Pag-alala na hindi niya nakuha ang isa sa mga naunang pag-atake sa panahon ng lamabanan, tinanong ni Mino kung nadulas siya habang inaayos ang kanyang lakas. Bilang tugon, inihayag ni Jay na noong nakikipaglaban sila sa mga magnanakaw, may gumagamit ng stealth technique sa bubong na ikinabahala niya, kaya nagpa siya siyang takutin sila ng kaunti. Gulat na tanong ni Mino kung sino ang nakakatakot sa mga tao sa pamamagitan ng pag-ihip pataas sa bubong. Nagmumungkahi na pangalanan niya ang kanyang diskarte ng roof up, isang ideya na hindi niya gusto sa lahat. Pagkatapos, nagsimula silang maglakad patungo sa palengke at hindi nagtagal ay nakarating sila sa isang lugar na tinatawag na Twilight Dusk. Sinabi ni Mino kay Jay Juan na ito ay isang smith na itinatag ng isang bangungot, at ito rin ang pinakamalaking smith sa Gorgon. Maya-maya lang, may lumapit sa kanila at nagtanong kung pumunta sila para mag-request. Ang tao ay sina Even, ang craftsman ng Twilight Dusk, na nagsasabi sa kanila na magtatagal upang matupad ang kanilang kahilingan kung ilalagay nila ito sa araw na iyon. Nang marinig iyon, nagtanong si Mino kung bakit ang mga reserbasyon ay puno, at sinagot niya na ang manager ng pagawaan ay wala sa ngayon at ang assistant manager lamang nasa shop na abala rin. Sinabi niya na kung naghahanap sila ng isang bagay, maaaring mas mabuti para sa kanila na bumili ng isang handa ng produkto kaysa mag-order ng bago. Samantala, isang taong nakatayo sa loob ng shop ang nakaturo sa espadang nakalagay sa isang mesa. Inihayag niya na ito ay isang tebak na ginawa mula sa sungay ng isang hayop na may apat na sungay na makukumpleto pagkatapos ng isang huling hakbang.